nag-umpisa sa isang hinaing hinggil sa pasahod sa kanilang pinagtatrabahuan. Nauwi sa pagbubunyag ng maruming pamamaraan sa paghahanda ng mga pagkaing tinatawag na street foods. Minsan, bulok na po yung itlog, pinapatinda pa rin sa mga. Mali po rin kasing ginagawa nila eh. Kaya nga po kami pumunta dito ng Sumbong. Sila daw mismo ang binabagsakan ng mga reklamo ng mga umaalmang customer sa kanilang mga panindang may mga amoy na. Kasi sir, alam po, kawawa po yung mga customer talaga. Naawa kami kasi saksakan lang ba? Sige pa rin eh. Paano po halimbawa sensitive yung ano yun dyan ng tao? Street foods talaga ako. Opo. Marami kasi yung bumibili pag may magre-reklamo sa amin. So yung ba't ganito yung lasa ng ganito yung itlog niyo? Sinasabi na rin namin kasi sir, dinideliver lang po yan sa amin. Sa tulong na rin ni Casey at ni Joe, matagumpay namin ay isagawa ang surveillance sa loob mismo ng kanilang factory. Pagmasdang maigi ang surveillance video na ito. Report. Mga empleyadong walang gamit na guwantes, walang suot na hairnet sa kanilang ulo, walang suot na apron, mga siomay na tinutuhog sa isang stick at hinahagis na lang diretso sa mesa. Samantala, ang isang to, nakasuot lang ng sando, walang gamit na guwantes. Hinahalukay ang mga giniling na karne pang siomay gamit ang kanyang kamay halos abot hanggang sa kanyang siko. Dalawang araw makalipas, tinungo namin ang tanggapan ng Sanitation Division. Well, I have seen worse. Medyo hindi kaklaro yung lugar na pinagmamasahan ng ingredients para sa paggawa ng siomay. So we will be coordinating, aside from the sanitation inspector, yung food and drug regulatory officer. Maging sa tanggapan ng BPLO, nagulat sa kanilang nakita. Ipakita sa amin ito sa health. Matrabaho kami, matrabaho ng health para sabay tayo. Kinabukasan, nakahanda na ang mga inspector at mga grupo ng bitag at diretso naming tinungo ang factory ng siomay. Pagmasdan ng mga nilagang itlog, mga basag na at nilalanggam na. Ngunit, kanila pa rin ibinibenta. Ayun mga itlog. Basta na ginagawa niyo sa itlog. Ano po, dinidinipin na lang po yan, luto na sa akin. Luto na ba yan? Opo, sir. Diba, luto na sa akin, nidiscuss na lang siya. Patingin nga. Ang balot, sa yung balot. Wala pong balot siya. Ano lang po yung barat namin, konti lang kami mag-order kasi ini-estimate lang namin na ubos talaga ng pwesto. Ito, ito ang pulo po mabay. Opo, yung pena ito sir eh. Patingin mo. Ito po pena. Bago pena. Opo sir, paano? Tingin niya ako. Bago. Amoy niya ako. Amoy, amoy pena yun. Opo, amoy pena siya sir. Hindi naman amoy pena siya. Bago pena. Ano naman sir? Hindi ko gusto yan. Kakainin mo? Oo. Kasi 20% siya pressed egg. Shampoo rato. Saan mo sirap yan? Hindi naman sin. Subalit, nang dumating ang mga taga-sanitation at tinanong muli ang lalaking ito na nagngangalang si Michael, iba na ang kanyang sinabi. For disposal na daw, taliwas sa kanyang naunang sinabi sa bitag na ito'y ibibenta pa. Pero sa Sanitary and Health Office, lumalabas kolorog ang operation ng Mega Ace Food Products.